papan guys. Guys. Oh, God. Guys. Huli namin ng isda guys, yung tawag sa Bisaya bunog guys. Guys, welcome to my YouTube channel guys. Nandito po ako guys, magbubuhat po ako ng pamimit ng isda. Ito po guys, tinawag itong kawayan sa Bisaya pa, bamboo. Guys, guys. Ano? Yung ito seahawk guys, ito gamit namin guys. Ito panghuli ng maraming isda. Like bunog, tilapia, gagmay kayo, etc. Ito, maliit lang itong guys. Ano taga guys? Nylon. Dalawa. Ito nylon. Tuloy ay pan. Guys, ito po guys, yung paanong magbuhat ang pamingwit guys. Pamingwit ng isda. Yung painan namin guys, ang ganda guys. Parang original to. Original kawayan. Kawayan yan. Kaya guys, punta kami sa Ispan. Manghuli kami ng maraming isda. Paano gumawa ng pamingwit ng isda guys? Sa Bisaya pa, pasol. Mamingwit po kami ng bunog at saka tilapia. Lahat ng isda, klaseng isda. Limasag. Limasag. Pain Pain. Ito po insan ko guys, si Christopher Muin. Kasi chip ko ito ng ito po guys, ito po guys, marunong po siya gumawa ng pamingwit ng isda. Mamingwit po kami ngayong hapon. Mamayang hapon, tilapia at saka bunog sa Bisaya. Iwan ko kung ano sa at saka ibis. Yung masarap yung kilawin. So guys, tingnan nyo guys, paanong gumawa pamingwit ng isda guys. Ito po mga native na pasol, epektibo po ito guys. Kasi mahalin ito. Galing po ito sa Kalawisan, Lapu-Lapu City, Cebu guys. Son, Imbaw guys. Son, Imbaw, Kalawisan, Lapu-Lapu City, Cebu, Philippines. Mahal ito kaibigan. Tingnan nyo guys, Mahal ito. guys, tingnan nyo guys, So, mamaya, kuha tayo ng mamaya, ibis. mahuli po kami ng isda guys. Yung tignan natin, yung sukat natin, ganito lang sa kahaba, tapos i-times 3 natin kasi Pang tatlong lang. tatlong ikot lang. Para gunting yun. Ano sa nila? Sino lang. Ito po guys. Ganito. Ito guys. Ilan po, Tatlong ikot lang. ilan po hook ang gamitin natin? Pwede tatlo, pwede apat. Tatlo. Depende lang sa... ito tatlo. I love you so. Maganda apat kasi marami. Apat. Walang takas. Walang takas ang isda kasi nahuli na sila sa hook. Walang takas yun. Ito guys, tingnan nyo guys, Ito, ang dami naming gawin guys, pamingwit ng isda guys, marami kaming hook guys, Yung hook. Mura lang ito sa Shopee guys, 100 pieces, 39 only pesos lang ito guys. Pangano lang ito guys. Guys, ganito po gumawa ng pamingwit ng isda guys. Kita ito ng finish product kasi. Product mo, ano rin? Mani, nikahuman na naman siya. Guys, ito pong finished product ng pamingwit ng isda guys. May handle po ito guys, tingnan nyo guys, napaka-original po ito guys, galing bamboo ito guys. Guys, welcome to my YouTube channel guys. Bago pa lang guys sa YouTube channel ko, please try to pindutin yung notification guys. Pero nandito po kami sa Barangay Kalawisan. Namimingwit po kami ng sa Bisaya pa bunog. Guys, may hulog guys. Guys. Utang. Pangalawang bunog na ito guys.
guys, oh. Napakasarap ito guys. Ganda yun dito guys. Guys. Oh my god. Tuon lagi. Ay, biraha kay maputo lang kon. Bako na lang be. Oh, mana basta okay. Oh, dito ang kuhan. Dali mo to mang. Guys, mo ni. Nakadunod na ako. Guys, mo ni Pisman sa Kaluisan guys. So ito guys, mo ni siya guys. Nagani mga lato, pansat, bangus, mo ni mga patak diri guys. Sa barangay Kaluisan. Ada ang mamasol. Okay guys, ang masol guys, yung masol dito unahan guys. Apoy hawa sa lato. Nam pag-video mo diri guys, nam video diri guys. Fishing village guys. Guys, uy, may huli na ako guys. Good. Guys, tawag na amin ito sa Bisaya guys, bunog. Ibutang. May huli na kaming bunog guys. Ito guys, napaka-fish ko yung bunog guys oh. Guys, baka tagaan tayo dito. Ayo na pagtangtang. Guys, Aro. isa pa guys. Yun, dako. Yung bunong guys. Lagay ko dito sa plastic. At malikuli ako. Maingit. Oh my goodness. Hasta la vista, baby. Guys, huli guys. Ibutang. Ibutang sila man. Dira. Guys, papan guys. Goodness. Oh, God. Guys. Ini mo guys. Laki guys. Ang laki ng buno guys. Ano tangga. Pero itong Init ya. natangga na. Huli namin ng isda guys, yung tawag sa Bisaya buno guys. Okay, tingnan guys, luto na po yung paksiw na bunog guys. Huli yung kanina. Huli ko kaniha guys. Tingnan nyo guys. Paminglit ba? Umingit ni kaniha guys. Ginawa kong paksiw. So guys, sukarin ko na to guys. Kasi kumain na ako guys. Kumain na po lang to. Ano guys? Oh guys, baka buhay pa to guys. Napakasarap ito guys. Napaka-presko nito guys. Bagong kuwan pa yan. Bago pa itong huli guys, galing sa Pispan. Ang tawag po namin nito guys sa Bisaya, bunog. Bunog po tawag nito guys. Ano yan yung isda na ano sa Pispan. Isda ng Pispan guys. Dito sa Visayas, dito sa Kaluisan na province ng Cebu guys. Guys. Dito natin lagay guys. Guys,
kain po tayo guys ha. Luto na po yung paksiyo na isda na buno guys. Sarap ito guys. Fish na fish ito guys. Galing pa sa fish pond guys. Ay. Sarap. Ay. Tama yun. Yan guys. Ulo ng isdang buno guys. Sarap. Fresh na fresh talaga. Good. Ano guys? Pag pumunta ka dito sa Kalusan ng Cebu, yung fish pond, maraming mga fish po ng isda dito guys. Tama po sa amin ito sa Bisaya, bunog. Bunog ng isda guys. Napakasarap guys. Presko na presko to guys. Galing pa sa fish pond. Yes, lagi. Shout out pala ni Luisito Takbobo, post specialist technician guys. Si Paris Silver Takbobo, architect furniture USA. And Ara Brami guys. Thanks for subscribe my YouTube channel.